Pumuhay, Balitang Biblia. Balitang Biblia. Balitang Biblia. Hatid sa inyo ng Church of Christ. Samahan natin si Brother Jun Laisa sa Balitang Biblia. Salamat po mong ng tanghali sa lahat po ng ating mga tagapakinig, mga tagasubaybay at mga tagapanood. Kayo po ay nakatune ngayon sa full radio DWEN 100.5 FM. At ito po ang programa ng Church of Christ, ang Balitang Biblia. At ako po ang inyong si Brother Jun Layusa. At kasama ko sa paglilingkod na ito, ako po si Brother Jason nagbuya. At ako po si Brother Sammy Velasco. Okay, magandang hapon sa inyo mga kapatid. Magandang hapon din po. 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 And Brother Sam, pray po muna tayo bago tayo mag-start. Sige po, samahan niyo po kami sa may ikling pananalangin. Ama naming dakila sa lahat, ikaw na pinagamakapangyarihan Diyos. Salamat po Ama sa buhay nito at sa pagkakataon na ibinibigay mo sa amin ni Diyos ang aming ang pagkakataon na ito na upang ganapin namin ni Diyos ang aming mga tungkulin bilang iyong mga lingkod. Ama sa oras na ito ng aming pagpapahayag ng inyong mga salita Dalangin namin na Diyos na ikaw po ama, ang maang manguna sa amin at patuloy mong pagkaloob sa amin ang lahat ng mga bagay na hiniling namin sa iyo, Ama. Ang karunungang sapat na siyang uh, magiging sandigan namin na Diyos na ikaw lamang po Diyos ang aming maitaas at hindi ang aming mga sariling kalooban. karon din po Ama sa mga nakikinig at nanonood sa amin ng live. Dalangin namin na Diyos na tulungan mo rin po sila Ama na maging masunurin sa lahat ng mga ipinag-uutos mo sa amin na Diyos. Tulungan mo po Ama ang bawat isa na hindi ang kanilang kalooban ang sundin kundi ikaw lamang po sapagkat alam namin na Diyos na kapag kami, ang kapag kasarili namin o Diyos ang aming sinusunod, sinusunod, ay hindi ikaw ang naluluwalhati kundi ang aming sarili o Diyos. Okay. Kaya nga po, Ama, hinihiling namin sa iyo, sa oras ito, na pangunahan mo po kami, Ama, at anumang po, O Diyos, ang mga bagay na aming marinig at pag-aaralan, ay ikaw lamang po, O Diyos, ang aming maitataas at hindi kami, O Diyos. Salamat po, Ama, at salamat din sa impilang ito na siyang patuloy mong ginag, uh, ginagamit para sa Balitang Biblia. At ganoon din po Diyos eh, hiniling namin sa iyo na mabigkis kami ng pagkakaisa sa pananampalataya na kayo po Diyos ang may gawa. Salamat po mga at ang lahat ng mga bagay. 4806. Okay, sa ating pagpapatuloy, pinag-aralan po natin ang salitang kasalanan sa Biblia sa madaling salita po ang kanyang kahulugan sa kanyang original na Greek word ay yung para kang merong tinutudla tapos hindi ka tumatama no you miss the mark yun po ang ibig sabihin ng salitang kasalanan so meron kang pinatatamaan at hindi mo tinatamaan actually sa katotohanan ng buhay na ito ganoon naman talaga eh di ba tayo mga tao ayo natin na nagkakasala tayo ang problema dahil nga sa sa dikta ng ating katawan, uh, dikta ng ating mga mata, kaisipan, pakiramdam, nakakagawa tayo ng kasalanan oh. sa harapan ng Diyos. Kaya yun ang nangyayari. Gusto mong uh, gumawa ng mabuti, ang problema, nakakagawa ka ng masama. O, kaya nagkakasala tayo. And of course, ang kahulugan ng kasalanan ay uh, paglabag sa utos ng Diyos. O hindi paggawa ng sa utos ng Panginoon. So lahat ng kalikuan ay kasalanan ayon sa ating uh, pag-aaral kahapon. And uh, isa pang uri ng kasalanan ay yung alam mo ang isang bagay tapos hindi mo ginagawa. Alam mo ang bagay na mabuti tapos hindi mo ginagawa, ito'y kasalanan pa rin. And of course, yung uh, wala sa pananampalataya, pag ginawa mo ito ng wala sa pananampalataya na ibinigay ni Diyos, ikaw po ay nagkakasala. Okay? So kakapon, ang na pangako natin ay uh, titingnan natin yung araw na ito kung ang kasalanan ba ay namamana. Ano po kasi siyempre sa sa Genesis chapter uh, chapter 2 chapter 3, nagkasala si Eba at Adan. So ang kanilang katwiran dahil nga doon sa pangyayaring 'yon, uh, ang tao ay namamamana niya na ang kasalanan o nakukuha niya na ang kasalanan. Kapag ipinanganak ang tao, may kasalanan na kaagad. Kaya kailangan siyang uh, binyagan para maging Kristiyano at mawala 'yung kanyang kasalanan. Pero sa Bible po kasi ang Biblia po ay bumabanggit na ang kasalanan po ay hindi po namamana. Ano? Sa Ezekiel tayo mga kapatid. Ezekiel chapter 18 verse 20. Tignan po ninyo ang ating pong talataan ng Biblia. Sabi niya sa Ezekiel uh, 18 verse uh, 20, ang kasalanan po ay hindi namamana. Ano po sabi diyan kapatid? Ezekiel 18 verse 20. 18 verse 20. 18 verse 20. Ang kaluluwa na nagkakasala mama, mamamatay ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama mm -hmm. o magdadanas man ang ama ng kasamaan ng anak ang katwiran ng matuwid ay sa sa kanya at ang kasal kasamaan ng masama ay sa sa kanya So sabi rito yung ka kaluluwa ng kasala si mamatay oh. Sabi niya yung anak direkta po sinabi ha yung anak hindi magdaranas ng kasamaan ng ama kaya hindi po binibinyagan ng bata kasi wala silang kasalanan. Wala naman ang kasalanan. Wala po silang namamanang kasalanan. No, malinis po 'yan sa harapan ng Panginoon. Ganon din naman, kung ang makasalanan ay humiwalay sa kanyang kasamaan, ay eh, pwede pa rin siyang patawarin ng Diyos. No, kahit na anong klaseng kasalanan pa 'yung magagawa niya, pwede siyang uh, patawarin ng Panginoon, di ba? Sabi niya sa 21. Ngunit kung ang masama ay humiwalay sa kanyang lahat, na kasalanan na kanyang nagawa at ingatan ang lahat na aking mga palatuntunan at gumawa ng tapat at matuwid, siya'y walang pagsalang mabubuhay. Yan. Siya'y hindi mamamatay. So nakita natin yung masama, pag humiwalay sa kasamaan niya, ay pwede patawarin ng Panginoon. Alam ano? niyo, hindi pa ako kristyano noon. no? Nasa baptist pa ako noon. Merong hmm. pinatay dati doon sa amin. Binaril siya. Hindi ko man Pero nakita ko binaril eh. Oh. Na namatay siya. Naisip ko, no? at saka nilinis mo ang iyong nga uh, kasalanan sa pamagitan ng paghugas ng tubig na may salita. Sabi ng Panginoon, ikaw ay patatawarin ng Diyos. Kaya lang, katapatan, siyempre. Oh. Eh. Hindi oh. Mm -hmm. pwedeng lukuhin ng Diyos. Eh. So, ang paghingin ng tawad ay talagang kailangan sa puso. So, nakita natin sa Bible mismo, direktang ang sinasabi, kaya hindi tayo umaayon sa binyag ng mga baby kasi hindi po na mamana ang kasalanan. Hindi nila kailangan mabautismuhan. Ang binabautismuhan po ay ang mga makasalanan. Pero, nalaman natin na uh, nang sinumpa ng Diyos yung, yung mag-asawa, kasi sabi niya, pag kumain ng prutas ay mamamatay, uh -huh. ang ibig sabihin ng salitang mamamatay pala doon, may hiwalay sila. Uh -huh. So, ganun din po ang nangyari sa isang tao. Kapag siya ay nagkakasala sa harapan ng Diyos, siya ay nahihiwalay sa Diyos. Uh -huh. No? Kumbaga, parang kagaya ng nang nangyari kay Ebat Adan, nang sila ay kasama pa ng Diyos, dahil hindi pa sila nagkakasala. Pero nung nagkasala na sila, hiwalay na sila sa Panginoon. Kaya, meron pong tinatawag na redemption. Yung pinag natin isang araw, tungkol sa baptism na ang isang tao, para matubos siya sa kanyang kasalanan, kailangan niya si Jesus Christ. No? Kasi ang totoo niyan, ang ama natin ang Diyos. Tayo lahi ng Diyos eh. Ang problema, pag nagkakasala tayo, nagpapalit tayo ng ama. Tignan po uh, ninyo, sa Juan 8, talatang 44. Kaya mahirap po eh. Ito, pakinggan nyo po maigi ha. Kung gusto mong manatili sa pagkakasala, hindi mo ama ang Diyos. Oo. Uh, Ngayon, kung aayaw ka sa ama ng sanlibutang ito, mapupunta ka sa tunay na ama, apa? yung amang banal. Mm. So, sa Bible pala, dalawa ang ama. Mm. Amang jablo at saka amang banal. Mamimili ka doon sa dalawa. Kaya kung mananatili ka sa kasalanan, alam mo na kung kanino ka. Oh. Tingnan po ninyo. 844 kapatid. Kayo sa inyong amang Diablo at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y hmm. Siya ay isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan sapagat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan ay nagsasalita siya ng saganang kanya sapagat siya ay isang sinungaling at ama nito. So nakita po ninyo, kung tayo magsisinungaling, ang sabi ng Biblia, ang ama natin ay ang Diablo. So, dalawa ang ama pala dito sa San libutan. Amang banal at saka amang Diablo. So, pagka patuloy tayo nagkakasala, nanatili tayo sa amang Diablo. So, para mawala ka dun sa amang Diablo, isinugo ng amang banal yung kanyang anak para tubusin ka dun sa amang Diablo na yun. Nakahanda yung dugo ng anak para tubusin ka sa iyong mga kasalanan. So, ang gagawin mo lang, nalapit ka lang sa Diyos. Mm. Pero pag hindi ka lumapit sa Diyos, hindi ka matutubos ng anak sa, sa iyong mga kasalanan. Kasi kailangan mong lumapit sa Diyos eh. Kaya nga yung merong dinisenyo ng Diyos yung baptism para sa tinatawag na paghuhugas ng tubig na may salita. Pagsisisi at mabautismuhan para ang tao ay maligtas. Yun po talaga ang nakasulat sa uh, banal na kasulatan. Kaya, yun po yung katotohanan. No, ng buhay na ito, na habang ang tao nagkakasala, wala siya sa harapan ng Diyos. Diba? Kaya pwede naman nating sabihin na, uh, sabihin na natin, yung mga taong gumagawa ng masama, hindi eh, ba sila nakakatawag sa Diyos? Diba? Yung mga taong gumagawa ng masama, tumatawag din sa Diyos yan eh. No, tumatawag yan? Ah, tumatawag din yan. Ang problema, hindi ginagawa yung kalooban ng Diyos. Kaya sinasabi ng Panginoon, hindi lahat ng tumatawag, pwede pumunta sa kaharian ng langit, kundi yung gumagawa ng kalooban ng Diyos na nasa langit. So, kung gusto nating makalayo tayo sa mga pagkakasala, gawin natin yung mga pinag-aralan natin ng mga nakaraan. Bakit? Tingnan po ninyo. Pag pa sa lumang tipan, Isaiah chapter 59, no? ito po ang nagpapahiwalay sa atin ang kasalanan. Kaya, hanggat may ginagawa kang kasalanan, ikaw ay hiwalay sa Diyos. Kahit ang pakiramdam mo ay malapit ka sa Diyos. Mm -hmm. Di ba? Hangga't ginagawa mo ang kasalanan na 'yan, malayo ka sa Diyos. Mm -hmm. Ang ibig ko pong sabihin mga kapatid, kasi meron mga taong gumagawa ng masama and then ano, uh, feeling nila malapit pa rin sila sa Diyos. Oh. Na kahit na ginagawa nila itong bagay na ito, haliluya amen pa rin. sila na sa pakiramdam nila malapit sa kanila Diyos. Hindi sila iniiwan ng Diyos. Pero tinampunin ninyo ang talata ng Biblia. Pag ang isang tao nagkakasala sa harapan ng Diyos. Old Testament pa ito ha. Tapos punta tayo sa bagong tipan. 59 kapatid. 1 and 2. Narito, ang kamay ng Panginoon ay hindi umiksi, na di makapagligtas, ni hindi man mahina ang kanyang pakinig, na di makarinig, kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos, mm -hmm. at ang inyong mga kasalanan, at siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo, upang siya'y huwag makinig. Pansinin po rin nyo ha, mga kaibigan at mga kapatid. Sabi dyan, pag ang tao nagkakasala, sabi dyan, siya ay hiwalay sa Diyos. Pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos. Hiwalay ka sa Panginoon. Sabi niya, ang inyong mga kasalanan, yan yung nagpapakubli ng kanyang mukha sa inyo, para siya huwag makinig. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na gumagawa ka ng masama. Alam mo na patuloy mong ginagawa ang masama, hindi nagpe-pray ka, pinapakinggan ka ng Diyos. Mag-isip ka. Di ba? Baka hindi Diyos ang nakikinig sa iyo. Kasi ang sabi ng Biblia, pag ikaw ay gumagawa ng masama, hindi ka pinakikinggan ng Diyos. yung kalooban ng Diyos. Hindi siya nakikinig sa iyo. Parang ganito lang yan, kasimple. Ako, pan ako ni uh, Fernando Pujunior nung buhay pa ito kapanahonan ko yun eh. Alam mo naman yan. Yeah. Di ba? Panako ni Fernando Po Jr. Talagang panapan niya ako. Tanong, kilala ba niya ako? Hindi. Uh, Hindi. Paano niya ako makikilala? Kaya kailangan magpatala ka doon sa... Iyon. Kasi merong fans club fans si yeah. Para makilala ako ni PJ, para makita ko siya ng personal, magpapatala ako sa fans club niya. Yeah. Para magkaroon kami ng ugnayan. Yeah. Di ba? So, pwede pala sa Diyos, ganun din. Hangang-hanga ka sa Diyos, pero hindi ka naman kilala ng Diyos. Dahil kinukubli ka ng kasalanan sa Diyos. You see? Ganon din. Gusto mong kilalanin ka ng Diyos, sundin mo yung kalooban niya. Kaya sabi ng Biblia, hindi siya nakikinig dun sa mga hindi sumasamba at hindi gumagawa ng kanyang kalooban. Yun po talaga nakasulat sa Bible. Kasi bakit? Kung merong umaalipin sa'yo, natural, hindi ka alipin ng iba. Tinan po ninyo, Roma 1, talatang 21 hanggang 32. Actually, mahaba yung talata na yan, pero simplihan natin yung, yung salita. Ano po? Sa 26, kapatid. Roma 1, verse 26. Dahil dito, ibinigay sila ng Diyos sa mga mahahalay na pita, sapagkat pinalitan ng kanilang mga babae ang katutubong kagamitan niya nalalaban sa katutubo. Mm. 32. Uh, verse 32 na nalalaman nila ang kautosan ng Diyos na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay mga karapat-dapat sa kamatayan, mm. ay hindi lamang gayon ang ginagawa, kundi naman pinapayagan ang mga nagsisigawa ng mga yaon. So, dito may kita natin na sinong umaalipin sa kanila yung pong kasalanan. No? Kasi sa verse 21, kahit kilala nila ang Diyos, hindi nila pinasalamatan ng Diyos. Binag, uh, Pinawalang walang nila. Okay. Kaya anong nangyari? Ang gumagamit sa kanila ngayon, ang umaalipin sa kanila ay, mm -hmm. ay ang kasamaan, hindi na yung Diyos. Ah. 'Di ba? Kaya sabi dun sa Juan 8 talata 34, Kapag ka ikaw ay nagkakasala sa harapan ng Panginoon, hindi ka alipin ng Diyos. Merong isang umaalipin sa iyo. Di ba? 8 talatang... Uh, 34. Oh, 34 kapatid. Sinagot sila ni Hesus. Hmm. Katotohanan, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Yan, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Kaya 'yung sinasabi natin, kung alipin ka ng kasalanan, kanino kang alipin? Kasi ang mga makasalanan, sabi doon, sino ang ama nila? Amang Diablo. O kung alipin ka nung isa, hindi ka pwede maging alipin nung isa. Kasi nakita natin yung katotohanan ng kasalanan, kaya natin ito pinag-aaralan para makita natin na ang kasalanan po ay seryoso. Seryoso po yan. Hindi yan yung basa-basa na dahil nakagawa ka ng kasalanan, tapos wala nangyayaring anumang bagay sa'yo, okay lang. Di ba? Ang taong nagkakasala, hindi talaga kinalulugdan ng Diyos. Nakita po ninyo? Kaya eh, ay, sabi ng, ng, Biblia, baka, baka feeling mo lang malapit ka sa Diyos. Pero hindi mo alam, hindi ka pala pinakikinggan ng Diyos. Kasi bakit? Hindi ka mananamba. Tanong, sumasamba ka ba? Pag hindi ka nakakasamba, yun ang sabi ng Biblia, hindi ka niya pinakikinggan. At tandaan din natin mm. na hindi porkit nagsasamba ka, ay tunay ka ng mana Oo, oh, tama naman yung kapatid, alam, kapatid alam, na brad, saan. Brad, naman oh. yung mga nagsasamba, Oh. Sabi oh. kayo, kahit yun na yun yung tuhod ng kaluluhod eh. oh, oh. Pero ang tanong, yun ba yung tunay na pagsamba na gusto ng Diyos? Oo, oh. kumbaga oh. vice versa. Oh. oh. mo naman, ay mananamba ako, pinakikinggan ako ng Diyos. Hmm. Eh may mga mananamba din na gumagawa ng masama eh. Oh, oh. Tama yung kapatid na saan, po. Kaya vice versa yun. At ah, basta ang gusto ng Diyos dito sa atin, ay maging tapat tayo sa atin po mga ginagawa Na hindi tayo gumagawa ng masama Para makagain tayo ng mabuti Hindi po ganun ang Diyos Gagawa ka ng mabuti para magain mo mabuti ba diba? Kaya sa isang bandalan nyo po mga kapatid Akala nila ang kasalanan parang okay-okay lang Pag ginagawa ng masama Tapos hindi naman napapansin Okay lang, sige tuloy-tuloy lang yung iba nga, tinatakasan pa ang kasalanan. Eh. Pero alam nyo ba ang kasalanan? Kahit nasaan ka, kasalanan po yan. <laughs> Tira po ninyo, sa Old Testament tayo, naalala natin yan, Numbers 32, Verse 23, kapatid. Kahit nasaan ka, kasalanan mo susunod sa'yo. Bakit ko nabanggit yan? Kasi meron po mga ganyan eh. No? Uh, sa politika, sa kung saan saan. Pagka merong nagagawang kasalanan, tumatakas. Pumupunta sa ibang lugar. Akala nila, ang kasalanan nila, nawawala pag tumakas sila. Hindi po. Sa katunayan ng kasalanan, kung nasaan ka, sumusunod sa iyan. 32 verse 23. Verse 23. Ngunit kung hindi ninyo gagawing ganito, ay narito, kayo nagkasala laban sa Panginoon mm. at talastasin ninyo na aabutin kayo ng inyong kasalanan. Talastasin ninyo na aabutin kayo ng inyong kasalanan. kasalanan. Nakala mo makakapagtago ka sa kasalanan? Ay hindi po. Aabutin, eh. no? aabutin ka ng kasalanan mo kahit S saan ka sumusunod. pumunta. Hindi mo siya matatakasan. Kaya ang pinakamaganda, ang kasalanan po hindi tinatakasan, pinagsisisihan. Oh. No? Yan po ang dapat gawin sa kasalanan. Kaya kapag nakagawa ka ng kasalanan, mas masarap yung pagsisihan mo siya. Aminin mo siya sa harapan ng Diyos. At kung sa tao ka nagkasala, syempre, batas din ng Diyos yun, aminin mo rin sa tao na nagkasala ka. Para maklear. No, tapos siya, sa Diyos, una sa lahat, bago sa tao, kailangan mong humingi ng tawad, vice versa. Pero napakaganda ng Biblia na talagang ang, ang sinasabi, ang kasalanan, siya nagpapahirap sa atin. Kahit sa bansa eh. Tinampunin nyo sa Old Testament. Uh, Proverbs 14, verse 34. Kung sino yung mga nakakuha dati ng maliit na Bible, yung Bible yung Gideon. sa Doon sa Gideon, meron nakalagay doon uh, Proverbs 14.34. Okay. Kaya ko natatanda nito kasi 14, nagkaroon ako dati ng Gideon Bible, yung maliit lang, uh -huh. yung New Testament. And then ito, nakasulat ito doon. 14.34 hmm. Ang katuwiran ay nagbubunyi ng bansa, ngunit ang kasalanan ay kakotyaan sa alinman ng bayan. Sa English righteousness exalted a nation but... Sin is a reproach to any people. Mm -hmm. Anong sabi diyan Kakutyaan. Kahihiyan. Kahiyan. Pagka ang kasalanan na nanatili sa iyo, kahihiyan po yan. Di ba totoo naman? Magmula pa sa bago, sa lumang tipan, sa unang-unang mga tao, ang ating magulang, si Ebat Adan. Ano ang naging resulta nung kasalanan? Pagkahiwalay. Nahihwalay sila. Nahiya sila. Nahiya sila. sila. Uh -huh. Di ba? Nung nakakain sila nung bunga ng punong kahoy na yon. Nakita nila, oh, nakahubad sila. Oh, Nahiya sila ngayon. Sila Nagtakip sila at nagtago sila sa harapan ng Diyos. Oh. Kaya, ano, tinatawag sila ng Diyos, nasaan kayo? Oi, nahihiya pala sila kasi sila nakahubad. Oh. di ba? Ganun talaga eksena ng tao eh. Pagka siya nagkasala, syempre, nakakahiya, nakakahiya yun. Oh. At hindi tayo makatago sa Diyos. Pwede tayo magtago sa ating sarili na akala natin nakatago tayo sa Diyos, nakatakas tayo sa ating kasalanan. Pero ang totoo, hindi mo matatakasan ang kasalanan. Ang kasalanan ay kasalanan. Wow. Hindi ka makakatakas diyan At maliban na iyong pagsisihan, tsaka ka lang makakatakas sa kasalanan. Wow. ba diba? Ibig sabihin, mapapatawad ka sa iyong kasalanan. Pero ang sinasabi ng Biblia, ang kasalanan po ay kahihiyan. At ito ang matindi. Kapag kapatuloy ka nagkakasala, ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan. 623 ng Roma. Di ba? Alam niyo, yung Roma na yan, 323, hindi nakaabot sa kalalhatian. Ang ganda eh, no madaling tandaan eh. 323, 623. Magpareho uh, silang dalawa. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. datapuat ang kaloob na walang bayad ng Diyos, ay buhay na walang hanggan hmm. kay Kristo Yesus na Panginoon natin. So nakita natin dito, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. kamatayan. Lagi ko sinasabi, alam nyo po mga kapatid, walang bagay dito sa mundo na walang bayad. Hmm. Lahat po may bayad. Hmm. Ang tanging walang bayad na binigay ng Diyos sa atin ay ang kaligtasan. Hmm. Dahil hindi natin ito kayang gawin, kaya ibinigay ng Diyos na libre hmm. sa pamagitan ng ating Panginoon Yesus so Kristo. Hmm. Ang sabi diyan, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Magkano ang kaya mo ibayad sa kasalanan? Nakala natin na ng kasalanan. Kamatayan po ang bayad diyan. Di ba? Nakala natin na nababayaran ng kasalanan. O ito, panalangin mo ko, isang libo, special. Diba? Hindi po nababayaran ng kasalanan. Ang tangi makapagbabayad sa kasalanan ay si Jesus Christ. Kung lalapit ka sa Kanya, ihingi ka ng tawad, Siya ang tutubos sa iyo. Kaya kapag ka nagsisi kasi yung kasalanan, sabi ng Bible, redemption. I-redeem ka ni Jesus Christ. Tutubusin ka ni Jesus Christ kasi hindi mo kayang magbayad ng kasalanan. Oh, po. Dahil ang kabayaran niyan talaga, laging impyerno. Isa lang ang bayad ng kasalanan. Impyerno. Hmm. Sapoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. No? Kaya kung kung gusto mo, kung ayaw mo pumunta sa impyerno, ay eh magpabayad ka kay Jesus Christ. Hmm. Lumapit ka kay Jesus kasi siya lang ang tanging may pambayad para uh, para matubos ka sa iyong mga kasalanan. Oh, uh, yan po ang katotohanan ng Biblia. Lagyan lang natin, Brad, ng talata yung... Kasi, di ba, pinag-uusapan natin hmm. na baka nag-iisip sila na pwedeng bayaran ng Diyos. oo. Oh, oh. O, sabi po dito sa sulat ni Haring David. O, oh, tigay ka pa din. Sa 49, verse 7. Stephen, mm -hmm. wala sa kanyang makatutubos sa ano pa mang paraan sa kanyang kapatid ni magbibigay man sa Diyos ng pangtubos sa kanya. Yun! Ang ganda niya kapatid na siya. Tandaan niyo po yan, ano? Maganda yung talata na binigay mo kapatid. ano nga yan? 49 ayun? verse 7. ng Ang mga awit. Awit 49 verse 7. ano Anong sabi do kapatid na Sam? Hindi pwedeng... Uh, wala sa kanya makatutubos sa ano pa mang paraan sa kanyang kapatid ni magbibigay man sa Diyos ng pangtubos sa kanya. Yan, wala pong pwede makapagtutubos niyan. Kaya yung sinasabi nila dati, ng kasalanan pwede mong bayaran. Hindi po totoo yun. Isa pong napakalaking kasinungalingan po na ituro sa isang relihiyon na yun na ang kasalanan ay pwede mong bayaran. Diba? Tingnan nyo sa history kung sinong tinutukoy ko na gumawa po niyan. Diba? Ang kasalanan binabayaran. Para mapatawa daw. Oh, pero ang totoo, sinasabi ng Biblia, hindi po nababayaran ang kasalanan. Tanging si Jesus Christ lamang ang pwede makapagbayad ng kasalanan. Ano pa ang nature ng kasalanan? Ang pagka ikaw ay nagkasala, hook up ka dyan eh. 7.23 kapatid, ng Roma pa rin. Roma 7 verse 23. Natapwat, nakikita ko ang ibang kautosan uh, sa aking mga sangkap na nakikipagbaka laban sa kautosan ng aking pag-iisip mm. at dinadala akong dinadala akong bihag sa ilalim ng kautusan mm -hmm. ng kasalanan na nasa Yon. aking mga sangkap. Hmm. Sige tuloy lang kapatid. Abang tao ako. Sino ang magliligtas sa akin sa katawang nitong kamatayan? Nagpapasalamat ako sa Diyos sa humagitan ni Hesus Kristo na Panginoon natin. Kaya nga tunay kong ipinaglilingkod ang aking pag-iisip sa kautosan ng Diyos datapuat ang laman ay sa kautosan ng kasalanan. so sabi rito, dinadala akong bihag sa ilalim ng kautosan ng kasalanan. So kasalanan po ay bumibihag. Ano po? Kaya hindi natin talaga matatakasan 'yan eh. Pagka nagkasala ka, mabibihag ka na ng kasalanan. Kaya ano nangyayari sa iba? 'Di ba? Pagka nalululong sila ng kasalanan, nabibihag sila. Nakukulong sila ng kasalanan sa isang rehas na walang bakal. No? Oh, kahit natin sa literal eh. Sa oh. No. Ay ba, pag may kasalanan ka at gumawa ka ng kasamaan, na, ka, makukulong ka. Oh. Uh, uh, okay. Yung iba, dahil sa kanilang kasalanan, narerehas sila uh, pero walang, walang literal papas. na, re rehas. Uh, di ba? Kaya yung iba, nalululong sila sa kasalanan. Uh, Parang nakakulong sila ron doon sa kasalanan na yun at hindi sila nakawala. At yan mismo ang sinasabi ng Panginoon. Pero sino magliligtas sa iyo? Si walang Christ. iba kundi ang ating Panginoong uh, Heso Kristo, di ba? Hindi hindi tayo pwedeng pabayaan ng ating Panginoon. Kaya, wala oras at uh, ituloy natin ito sa ating pag-aaral. Basta tandaan lang po natin, kahit anong ganda po ng kaisipan mo, kahit na ikaw na ang pinakamatalinong, napakaganda mong mag-isip, pagka hindi yan nasusulat at sarili mong opinion, hindi yan pakikinggan ng Diyos. Hmm. Hmm. Ang pinakikinggan ng Diyos, yung siyempre yung Kanya. Eh, ang Diyos ang magtatakda sa atin. Hindi tayo ang magtatakda sa Diyos kung paano natin siya sasambahin at kung paano tayo gagawa ng mabuti. Okay? So, bati na po kayo mga kapatid at wala na tayong oras. Sige po, magandang hapon. Diyan sa bahay, si binabati ko si Nanay Lita, Tatay Tirso sa mga kapatid ko. Sa inyo po lahat na nakikinig yan, magandang hapon. At binabati ko si Kagawad Miloy at si Ate Lydia. Tapos si Lula Liling at si Ate Pili Mananding Magandang hapon po. Resilio Family kay at Tiaglinda at kay Tio Dado. Sa lahat po na nakikinig dyan sa uh, San Isidro, yung mga, uh, mga kakilala mga ka, uh, kaibigan ko dyan. Magandang, magandang hapon po sa inyong lahat sa at, at, sa ating mga viewers sa Facebook Live. Salamat po sa inyong uh, panunood at God bless you po sa inyong lahat. Okay, salamat po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin. Ano po, magandang hapon po sa inyong lahat at sa Mercedes, ang aking buong pamilya dyan, ang Bilasco Family, Diyaraw at ang uh, Faharin Family, Gadil, At uh, sa lahat na rin po ng mga kapitbahay ko dyan, ano po, si Brother beat ano po, at kay Brother Arman, magandang hapon po sa inyo. Um, mga nanonood sa atin, ano po? kapatid, pakibati na lang. Uh, ito po, sige po, natin yung mga nanonood sa atin ng live. ah uh, po natin si Roth Diso, at saka si Ana Layos, at Rafael, ah, si kapatid na Rafael Ortes, at saka si, si Rod Diso, brad, ang maraming nakita ko dito na, oh, ano siya, oh. ano oh. Thank Yan lang, ano. So. Opo, magandang, magandang hapon po sa inyong lahat at God bless. Okay, syempre, salamat din sa lahat po nating ating